Watch out mga kabalen na motorista! Hindi na lamang pito ang sandata ng mga enforcer ng Traffic Management Division ng City of San Fernando Government para sa mga traffic violators. Kapuna-puna ang tikas at tindig nila ngayon sa paghahabol ng mga pasaway sa kalsada. Hindi sa tulin ng kanilang motorsiklo, kundi ang huli cam ng kanilang body cam. Ginagamit po namin to upang maiwasan ang pag-iisip ng ibang tao sa amin na sa amin nagmumula ang away, lalo na ang tensyon sa paghuhuli, sir. 1080p umano ang resolusyon ng bodycam at maging ang audio quality ay panalo rin dahil sagip pati ang pakikipagdialogo ng mga enforcer sa motorista. Tugon-an nila ito sa hirap ng kalagayan ng mga enforcer na kung minsay nababash pati sa social media dahil sila'y binabansagang brusko sa panghuhuli. At ang pinakamasaklap ay tawagin pang buwaya sa kalsada. Halos titira kami sa social media, kami daw ang mga arogante. Mas maganda po, nagkaroon kami ng bodycam para mapatunayan namin sa kanila na hindi kami abusado sa daan, hindi kami arogante, sir. Ayon sa pinuno ng CPOSCO na si Louie Clemente, sa unang quarter ng taon ay nasa higit 14 pa lamang ang kanilang naarmasan na body camera. Nagkaroon mo kami ng initial na procurement ng 14 na body-worn camera units. Pero meron pa ho kami naka-pipeline within this first quarter up to the second quarter of the year na additional 30 units. And eventually we are targeting na lahat po ng 120 strong personnel po ng POSCO magkaroon ng individual body-worn cameras. Kada unit umano nito ay hindi bababa sa halagang 40,000 piso na may kakayanang magbato ng video footage sa Traffic Control Monitoring o C3. Pag ho talaga full implementation na real time na po siyang may kukonek po sa aming C3 na kung sakasakaling magagamit habang ginagamit po ito, in real time po na nakikita sa C3 yung interaction between the enforcer at saka po ng kung sino man po yung ma-apprehend or makakausap sa daan ng ating mga tauhan. 18,000 motorista ang nahuli ng CPOSCO na traffic violators sa buong taon ng 2020. Numero 1 umano rito ay motorcycle rider na walang helmet, illegal parking na may kasong obstruction, at ang mga motorista na nahuhuli na walang lisensya. Paulo G. Santos, CLTV News.